kamoting ka. Hi, G! May ka-shoutout. Salamat. Ikaw ang unang aking bisita. Thank you, thank you. Thank you sa pagdamsak. Bigyan kita ng jacket. Meron kang ilapag mo lang para madagdagan natin ang tamsak. May kasama na naman pera. Tara. May harang na ako. Ay, nahulog! Kamoting ka. Ang kawawang cowboy. Yan. Dali, tatamsak ako. Magkape tayo mga kablagag ko. Nagiging ano na tayo. Peggy. Peg real. Some are friends and some are foes. Some have some, while some have no. Hello! Hello, may kasyado. Salamat sa patamsak ko. Pwede ka magbaba dyan para mapuntahan kita. Habang tayo ay nagkakape. Nagkakape with bread.
Hi, Josa! Mega shoutout. Love you. Yan, may ka ng jacket, hipag. Tayo. Ba? Kape, kape. You know, ang dami yung Marvelous Vlog. Hello! Salamat po. Patamsak mo ng maraming. Walang ma-upload, kaya ano na lang. Meron ka pong ano, baka magla-live ka Mela pag mo po yan. Masugurin ko mga Diyos ako sa iyo. Thank you, thank you, thank you. Ah, sige po. Ano ka ba? Nag-live ka po? Dikit ko yung iba. Dikit ko yung iba po. Sige, thank you. Nag-share lang ako. Mamayang gabi pa po. Ah, sige po. Tamsak din ako. Busy kasi pag kape. Kape na barley. Yan. Barley tayo. And bread. Thank you, Tamsak. Meron ka ng jacket, ba't wala to ulit? Ang dami. Thank you po. Love you. Dahil dyan, bibigyan kita ng tinapay. Bago tayo magluto. Maulan dito sa Hong Kong eh. Kaya masarap coffee. At po tinapay bigay nyo. Sige. Go! Thank you po. Thank you sa patamsak. Ang dami. More blessings. O, magmerienda ka na dyan. Hindi magla-live pala sa kanila. Ay, Nes, mega shoutout sa'yo. Salamat sa tamsak. Maglapag kayo, may premiere kayo or mag-LS kayo, lapag kayo. Mag-schedule.
Natamsakan ko. Kape tayo, kape. Diyosa rin. Salamat. Hipag ko. Ang daming tamsa ka. Sa'yo na si kuya. Tadaan lang, Miss Jendy Vlog. Okay, thank you so much. Okay lang yan. Tanggap ko yung mga tamsak nyo. Thank you. Vergara. Sunugin kita. Yan, susunugin ka na. Susunugin mo ko sa suporta. Ay, Glenn! Message mo nga ako ulit. Sige, baon na lang kita sa lupa. Glenn, thank you so much, Glenn. Wisit ka talaga, Diyos. Nakakatawa. Meron akong kaibigan, alam mo, hipag Diyosa. Screenshot, nandun daw kayo kay kuya kahapon ba yun? Or nung, oo. Ewan ko kung saan nag-live ba si kuya. Screenshot sa akin, sabi niya, andito ako sa live ng kuya mo, tuwan-tuwa ako kay Diyosa. Puro ka daw joke. Magkapatid pala kayo ni Mr. Kilay Host. Opo, kuya ko po siya. Hindi po ba halata? Pangit ako? Hello, Jules CTV. Mega shoutout po. Salamat po sa iyong patamsak. Yan, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng ba. Kung hindi mo pa ako dikit, pwede tayo magdikitan. Oh. Kinuha mo na lahat ng Diyosa. Akin na lahat ng Diyosa. Ganyan ang hipag ko. Supported yan eh. Thank you sa pagtambay niya. Mag 1 hour lang ako. Kasi wala akong ma-upload. Kwentuhan lang tayo, lapan, ganon. Host, nagpaguhit na kita. Yay! Thank you. Gusto ko nga makagraduate na ng 3K para magpapalaro ako. 3K. Magti 3K tayo. Mayroon akong, ang tawag doon? Tanggap mo na hipag yan. Sungit yan eh. Hipag ko talaga
yan. Hindi yan masungit. Ganyan talaga pagmumukha niyan. Ayan, Premier Crystal Clear ano yan? Saudi Arabia. Watch the full video, May 3, 2021, 6 p.m. Philippine time. Yan. Nagbaba si Julcy TV. Yan, ipipin ko po para naman makatulong din tayo. Yan, ano, hipag magbaba ka, oh. Uy, ang daming Diyosa! Baka hindi mo pa ano si Sir Julcy TV. Dikit-dikit na. Salamat po. Yan, thank you so much. Marcos, magbakas po, dikit lang, kalembang lang po. Yan, si Marcos, mega shoutout po sa'yo. Salamat po. Nes, ganun talaga ang kagandahan ko. Yan. Thumbs up, thumbs up.
Asin, take a bath now! Kung di masasaktan ang puso mo. Nayalaging nag-aabang. Hi, Van! Hello, Josa. Thank you so much. Salamat sa BG. Josa, thank you so much. Mwah. Nakakaano na ako. Rating oras. Dan na po ang 20 kong Diyosa. Uy, I love you. Thank you so much. Aking hipag. Mwah.
Sana maging 3K na ako. Konting push pa. Thank you, Ipag, Momwa. Tayo na si Kuya. Wala ka na, sa'yo na siya. Pinamigay. Pinamigay, no? Salamat. Kahit di ako nagtatambay sa'yo pag nag-ano kayo. Nandyan ka. Thank you. Wala ka na, ha? Sa'yo na siya. Madami akong kaagaw doon. Lahat talo ko. Wala, panalo ka. Lagi mo siyang napapangiti. Pang tanggal. Grabe, no? Entertaining talaga yung ano, yung boses, comedy. Minsan mag-concert ka na. Tapos ang dami magpapakulay, no? Hi, Lani Graho, mega shoutout. Love you, ma. Nagluluto ako eh. Nakakatuwad na nga po ako eh. Kakalandi kay Mr. Kiles. Nakakatuwad. Hindi ko nakikita. Kailangan ulitin. Hindi ka busy ngayon, no, Pag? Hindi busy, hindi busy. Pero kay Carrie lang dito. Kakayaman yung mga tuwad sa akin, host. Basta happy kami sa mundo ng live stream. Opo, tama yan. Totoo. Basta happy ka lang. Ako nga nung nag-live ako saglit. May bumisita nga sa akin. Isa. Tapos ang mga bisita ko lang sila Nes, Vergara, sila lang. And dyan lang sila. Tapos kami na nga lang may gaganon pa na bumisita sa akin. Opo, tama yun. Tutulong pa lang po at babawi ng lakas sa gabi. Tama, tutulog ka pa lang. Sige, pahinga ka na po. Salamat. Salamat sa time mo. Tinusok mo lahat. Master Ricky. Sa akin pa sila din madalas. Bumusita sila Nes. Kaso lahat sila gusto nila. Inaaway ko sila. Lagi ito sila Nes. Grabe. Sila rin yung bisita ko. Tapos sasabihin nila, may bumisita pa sa akin na tuwad. Yan si Josie TV. Nagbaba po ng kanyang live tuwing 6 p.m. Baba lang po kayo Puntahan ko nga pala si ano. Hindi ko pa pala pinuntahan. Ay, dikit na pala to sa'yo, Josie TV. Dikit na. May premiere ka. Nagtamsak na ako. Magbabawas na lang ako. Wow naman! Thank you so much!
Bakit nag-abala ka pa, Hipag? Okay lang yan. Nag-abala ka pa talaga sa akin. Pero sige pa, sige pa. Sige pa. Thank you. Always po, Josie. Thank you rin po. Thank you, Hipag, sa pakulay mo. I love you. Buti simple lang yung lulutuin ko talaga ngayon. Ihon lang kami. Saka soup. Tulog ka na, Hipag, para malakas mamaya. Pag ako naka 3K, ikaw rin yung ano ko co-host ko Lagi ka na lang kay kuya. Tama na, dino-joke lang kita. Tama na. Sobra siya, oh. Pa talaga malaki sinahod, no? Pag ano, no? Ipag, malaki siguro sinahod nito. Ayun. Joke lang yun. Ito naman. Oh, okay naman. Abusado ka na. I love you. Abusado na ako. Bahala ako dyan. Diba? Kuha ko yung poker mo. Mana-mana talaga. Talagang magkakasundo talaga tayo eh. Ikaw na bahala, kuya. Bahala ka na doon. Basta, sa'yo ko. Sa'yo ko. Huwag kang mag-alala. Basta, thank you. Thank you so much talaga. Nandiyan ka nangungulit eh, no? Kala ko wala akong ngayon. Tingnan mo, oh. Wala lang. Nag-ano lang kasi ako. Malulobad pa ako, guys. Salamat na marami health. Sleep na ako. Enjoy your day. Yes. Ingat palagi. Thank you so much. I love you. More blessings. Sleep well. See you later. Aston!
Hello, Lani. Lani, mega shoutout. Kapi ka na? Sana'y maalaala mo. Nagkape na ako. Opo. Oh, wala akong magawa. Minahal kita lang. Hello, di pa po. Sana all. Timplan. Magpapatimpla ka pa? Magpapatimpla ka pa. Hindi na tayo. Ang kita. Sige. Anak sa mo, black coffee, natural. O matapang na kape. O gusto mong lumabas si Misty. You know, thank you, Kuya. Kulay. Darat ko sa kanina, nagpakulay siya sa akin.
Pero natulog na siya kasi mamaya daw yata maglalay. Thank you, kuya, sa pakulay. Maliit na bagay. Malaki yan sa akin. Work mode. Okay, kuya, ingat ka dyan. Love you. Yung vlog ni Tubig, yung matapang na kape, yung kaya akong ipaglaban. Mo talaga yung matapang. Ipaglalaban ka noon, huwag kang mag-alala, ikaw pa. Paka natin lahat sila. Paka natin lahat yan. Gusto mo, may kasama niyan. Char. Nawawala yata ako. Seven more minutes.
Kahit ano, hindi tungad lang sa maling ko. Ginagawa kita, basta ba'y makasama lang kita, kahit kapiling mo pa siya. Oh, bakit? Bakit po? Bakit po, Lani? Kiss mo ako agad, Char. Matatapos na ako. Ito makakaya, basta ba'y makasama lang kita, ikapiling mo pa siya. Ano daw? I love you agad. Okay, time's up na. Bye. Patayin ko na to.
Daming alam ah. Daming alam ni host ah. Grawa. Okay na po. Magluluto na ako.